Yan, magandang gabi mga idol. Nandito tayo sa ating bahay kubo na mga idol. Oh. Dito tayo kakain sa loob. Kasi madilim na sa labas mga idol. Yan, may ulam tayo dito mga idol. Oh. Ganda ng tunog mga idol. Baka na tayong sabaw mga idol. Yan, sabaw pa lang mga idol. Ulam na. Ginulang manok mga idol. Oh. Lagyan natin ng sili. Saka papaya mga idol. Higop tayo sa bawang mga idol. Sarap mga idol. Saka may ulam tayo dito mga idol. Oh. Sinangag na limasag. Saka may sasawan tayo dito. Oh. Suka na may sili. Sarap na limasag mga idol. Sarap. Sarap sa suka mga idol. Suabe.